Continue for 193 miles. I-5 South, California. Dry dito sa right, green naman dito sa left. Sunog sa right side. Yeah. Sunog yun? Yeah, that's a sunog. Nasa tabi ng Alfred interstate. Turner Memorial Highway. So ito, Alfred Turner Memorial Highway. I-5 South. So yung mga interstate, mga road, yung mga secondary na yung paano. Ayun, ang laki ng sunog oh. Grabe. Ito sa kabila rin din oh. Grabe talaga. That's the wildfire. Hirap din pala yan dyan. May tinaniman nila ng ganyan ano para maging green. Ano yun? Cactus. Pero ginugulay yan, diba? Yeah. Yung kain yan, Grill yan eh. iniihaw nga yan eh. Actually, oo, damo, iniihaw, masarap yan. Baka ano yan? Edible yan. Oo. Akala ko ano yun. Kasi ganda ng pagkakatanim, parang farm style eh. Yeah. Ito po, citrus. Yeah, the citrus. In a half mile, take exit 253 for Stockdale Highway. Take exit 253. In 1,000 feet, turn left onto California 58 Stockdale Highway. At the stop sign, turn left onto California 58 Stockdale Highway. Head south toward I-5 South. Continue on California 58 for 5 miles. Di pa tayo doon? Hindi, south, north yun. Tama ka mo, south.
Parang painting. Grabe. Parang papasok ka sa loob ng painting eh. Left to right to Oo. middle eh. Ganda. Pumasok sa loob ng painting eh. California 58 East. Para lang yun sa ano, Alpine, hindi pa talas-talas. Alpine. Oo, yung sa Alpine. May baka dyan, tapos ano. They're Norway, you know. Ayun. Ito biyahe, Raptor. May ilog doon. Ano? Ilog? Oo, papasok. Papasok sa akin. Tumatalsik. Oo, akala ko yun ang daan natin eh. Kala ko paakyat din tayo. Yeah, akala ko yun eh. Curve. Oo, There are police reported ahead. ayun. Ano yan? Ganda. Para ka nasa ibang planeta. Ay, nasunog. Oo, ayun. Nasusigil na kalsada. Lagyan mo to ng music, ano, relaxing. Relaxing travel. Ano yung nabasa natin? Ano yung title? Yung nasa car. Sinabi ko nga siya para hindi ko ma-forget. Tsaka nga yung saving memory ko. Exploring America. Hindi yun ang to. My God, ang haba oh. Oh my, ito yung masunog oh. Tumigil Oh, sira siya kasi ka may pa. daan. Oo, tumigil. May daan. Hindi na inaabot sa kabila. Kasi hindi na kaya ng pick up eh. Grabe naman. Wow. Bakit doon green, ito yellow? Talagang masusunog siya, tingnan mo. Pababa pa lang pag ganun. Ano ba ito? Pababa ba ito? Pababa, ayan o. Wow. Tumindi sila. Lalala ko naman yung Lombard eh. Ganda to. Saan tayo papunta? Papasok tayo sa loob ng painting. Bakerfields National Cemetery, right? Then It says next right. Tejon Ranch, Building the Legacy. Tejon Ranch. Ah, Tejon Ranch yan.
Kaliente left. Oh. Lunad ka, kaliente daw. Hard flat road. California 58 East. Hindi gumagala yung asawa. Valley. Wind powers.
In half a mile, use any lane to take exit 234A for I-15 north toward I-40, Las Vegas. Use any lane to take exit 234A. Continue on I-15 north for 5 miles. Mojave Freeway 116 degrees.
Papasok ka nga sa loob ng drawing. Parang ganun-ganun lang, sinishade lang yung ano, painting na eh. Pasok ka sa loob ng drawing. Wow po ba? Padaus-dos babe. 10 miles daw yan. 10 miles to? In 10 miles. Buti lang malaki yung daan. Elevation 4,000 feet. Ito, 4,000 feet na to. Yan. Runway, truck ramp. Lawak. Nipton Road. Mojave National Preserve. Next exit. Ay babe, ano yun? Malakas sa ilaw, ano yun? Solar. Solar. Sabi na dyan. Gosh, what the crap? What is that? Ayaw kita. That's a solar panel. Ang lakas ng ilaw, puta, kahit ang liwanag ng araw. Ay no, ano yun? That's Solar panels yan? panels. May solar panels. Ay, na Vegas. Okay, slow Vegas. Ay, natindi, no? At binubuksan nila yung ilaw sa araw. Kina-capture nila sa Yan. Minutes pa yung Vegas eh. Tapos Vegas, Ano yun? 40 minutes pa. Or no, another city. We'll see. What city is that? Tindi, no? Ang lakas eh. Tatlo.
Welcome to Nevada. Buffalo Bills. Lapit na tayo mga idol sa Las Vegas. 34 minutes. Tignan natin kung makikita natin yung buong Las Vegas from top of the Valley Highway. Las Vegas Freeway. Kain muna tayo. Food muna tayo sa Seafood City. I-15 North, Nevada. Ayan na siya. Ayan na. City of Las Vegas. Yung mga idol, makita nyo yung tuldok na yun sa dulo. 11 o'clock. City of Las Vegas na yan. From I-15 North, Nevada. Ano yung pinakamataas na building doon? Ayun yung dalawa oh. I-15 North, Nevada. Speedway. Itang ina, puro ano, luxury car. Siguro pwede ka mag-rent. Para patakbuhin mo sa disyerto. Yeah, maybe. In a half mile, take exit 27 for Nevada 146 St. Rose Parkway. Ayan na siya. Lawak din niya, no? Take exit 27, then use the right lane to take the Nevada 146 ramp. Use the right lane to take the Nevada 146 ramp, then merge onto Nevada 146 East.
yun, no? Nasa kalagitnaan siya ng disyerto eh. Continue on Okay. Nevada 146 East for 5 miles. Tulog pa ang mga tao. Ano paggabi?